Ay, ito po ngayon si Nining Joy Bisaya. Ito ngayon maggagawa ako ng banana bread. So, ito po ang ating mga ingredients. Pasensya na po, ito makalat. Nandito po lahat. Isa-isahin natin. Ito ngayon po ay kailangan natin na mahinog na saging. Hinog na saging. Yung saging na kinakain ng mga tao dito sa na hindi kailangan ilaga. Tawag sa amin ito istanpilko. Ganyan. At anong klase siya na brand? Del Monte o ano pa diyang na brand. So ganyan na siya. Ano yung aking pang-mash? Pasensya na po. Kulang yung aking mabandawan lang natin itong ating ano. Kasi po, ang gagawin ko ngayon, ismash nyo pat lang dito. Hindi nyo kailangan ng tawag dito yung mixer. Ito yung gagawa ako, mano-mano lang po. Ang ginagawa ko rito, kung ano man timpla ko dito sa banana bread, yun din po sa banana cupcake ko. Ito ngayon gagawa ko, lagyan ko ng chocolate chip. So, basta super hinog yung banana, hindi masyadong problema sa pag ano niya, smash niya, yung pagdurog. Kasi ano lang po siya, masyadong kahit ganyan lang po siya. So, ang kailangan ko ay ito ng aking mga abubot. Sunod po natin ibig gagawin, lagyan natin po siya ng all-purpose flour. Ito po siya. Kailangan ko ng ilang pa, ano ba to? 2 cups. Kailangan ko ng 2 kalahati. 2 cups na flour. Tsaka kailangan ko lang ng ganito, tinidor. Kahit nasobrahan nyo ng konti, okay lang. Halo nyo. Kasi ako halo ko lahat. Halo ko siya lahat. Kasi po, para yung mga ingredients niya, sama-sama siya. So, ang kasunod natin is itong itlog. 2 itlog ang nilalagay ko. Dali lang po. At saka yung ating sugar. Kasi ganito po yun 4 na maliliit na banana, pero ginawa kong 5. Kasi maliliit naman siya at saka super hinog, sayang itapon. Ngayon yung ating sugar, white sugar po siya. Nilalagyan ko siya ng 1 cup. Actually, marami na pala to.
Isang cup. Alam mo lang siya ganyan. Unti-unti lang natin. Tapos titikman natin pag mahalo na lahat kung okay na ang tamis. So ginagawa ko from the scratch talaga siya. At saka hindi ko ini-edit yung mga video ko para mas maganda yung walang edited. Hindi siya yung, kung hindi man maganda yung pagka-video ko, pasensya na po kayo. At saka itong baking powder is 1 teaspoon. Hindi ko kasi makita yung aking sukatan eh. So, bali dalawang nitong maliit na half teaspoon is 1 teaspoon na siya. Tapos baking powder natin ay baking soda. Ito pala ang baking powder. So, baking soda natin ay sa kalahati. Kasi po, marami akong nilagay na flour at saka yung banana. Halo po natin siya lahat ng ganito hanggang po siya ma-dissolve lahat. Saka na ihahalo yung ibang ingredients natin dito. Wala na po kayong kailangan gawin. Tsaka po, nga pala, tsaka kunting asin. Tansya nyo lang. Ganyan. Para mayroong iba ang maging lasa. Pero, hindi siya halatang may asin. Pag matapos na siyang magawa. So, alam nyo po, ang hindi ko na-prepare dito ay yung butter. Natutunan ko lang po ito sa aking isang matalik na kaibigan. Share niya sa akin noon dahil talagang hindi naman ako mahilig sa baking. Mas gusto ko yung luto-luto ng gulay, isda, meat, mga ganyan. So, standard po lahat natin kasi gusto ko yung kunin ko muna yung butter. May half butter na ako dito. Yan po, ito yung half butter natin. At paputun-tunawin lang natin ng konti sa microwave. Kung mayroon kayong microwave. Kung sa probinsya naman, pwede nyo lang ilabas ng matagal sa labas. Galing sa ref para tutunaw naman siya pusa. So, hindi nyo na kailangan. Dito kasi sa amin, hindi ko kaya mailabas ng kasi ngayon ko lang naisipan itong gawin ngayon dahil sayang yung saging. Anong oras na po nga sa amin dito is magna 9 na ng gabi. So, tapos na. Hindi na natin sahog. Pero tunaw na po siya. Tapos ilagay natin yung half na butter. Yung isang buo. Alin natin dito. At halo lang, halo. See, nakita nyo po. Unika na siya. Ging smooth na siya. Halo lang ng halo. Ganyan ako gumawa. Hindi ko ginagamitan ng mixer. Tsaka may kunting twist. Lagyan ko ng kunti lang na tawag nito milk. Kunti lang, 1/4. Ganyan lang siya para mabasa lang siya ng konti.
Actually, marami akong nabuhos. Isang dyan po. Dalawang gagawin ko ngayon. Isang banana bread at isang tray na 12 na cupcakes. So, lagay na natin yung ating chocolate chip. Kasi gusto ng mga anak ko to eh. Lagyan natin tong half nito. Yan, half. Kasi ano naman na mas marami. Yan po. Pag halo-haloin nyo lahat hanggang siya mahalo ang ingredients natin. Ngayon po ako gumagamit ng mantika ng konti. Okay po? So, konti lang naman. Kahit isang kutsara o dalawang kutsara. Depende po sa kadami yung gagawin nyo sa isang lutuan kung ilang kailangan ninyong gamitin na banana at saka flour niya. So para malaman natin kung ano nang lasa yung ating banana bread, walang kayo ng konti. Perfect na siya po. So, i-on natin yung ating oven for 350 degrees at saka dapat at least 30 or 35 minutes. Depende po sa oven po nyo. Okay? Sandali lang po. At ako'y i-on ko yung oven natin. Okay po, habang hinintay natin mag-init na yung ating oven, ako yung lagay ating banana bread dito sa lagyanan niya. O kasi nilalagyan ko nito para mas dali siyang haluin. At saka para mas madaling linisin yung hulmahan na to, yung kanyang baking pan. So, ang ginagawa ko po ay nilalagyan ko siya ng actually, oil ng konti. Lalagyan ng oil ng ganyan. Yun ang ginagawa ko. Pero nasa inyo kung paano nyo gawin yun. Idirekta nyo ba o igaganyan. Nalagyan ng oil sa aluminum foil. So lagay natin dito yung half full kasi ano pa siya eh, magra-rise siya pagka habang naluluto. So, ito na siya. Ready na siya ilagay sa oven. At saka ito po yung lagyan natin ng ating cupcakes. Iba-ibang ano to.
Depende po kung gaano kalaki yung gusto nyo. Ito kasi yung lagyanan ko, maliit lang siya. Maliit yung ano niya. Excuse me po. Ano ba yan? Ito, ganyan. Kasi yung banana bread na ano natin, pare-pareho lang naman halos yung timpla ng cupcake saka banana bread. Kaya yun ang ginawa ko. Na, kasi nung maliit pa yung mga anak ko, gustong gusto nila yan. May cupcakes. Wala nang magkaibang lasa doon. Pareho lang. Pero, mas ano kasi, nakaka-enjoy tingnan na kakain sila ng ganito. Saka ito yung ating pang ano. Lagyan ko din ulit siya ng oil para hindi didikit. So, ganyan siya. Ilalagay lang natin dito yung po. Half full lang din siya. Okay po, natapos ko nang lagyan itong cupcakes natin. Lagay lang natin dito. Tapos dahil marami nga akong ginawa, so kailangan kong another tray ng lutuan ng banana bread. So ang ano lang dyan, technique nyo lang dyan, nasa inyo lahat kung paano nyo gawin yung banana bread. Dahil sa ano, gumawa akong cupcakes, naging dalawa lang yung ano natin ng banana bread. Kasi usually, dapat 3 yan. Dahil nga po ay ano siya, ginahati ko sa 3. At saka marami akong nagawa. So yung iba dito. Kasi bawasan ko yung isang ano ko. Kasi sobra atang napuno ata yung ano, yung isang banana bread pan natin. So kailangan natin subukan. Gamitan natin ito. Ayan po, ready na yung ating oven. Pwede ko nang ilagay lahat. Bawasan ko lang ito para mas madaling maluto pag may hindi masyadong puno yung ating, kasi actually half ano lang eh, half full lang sa ating pan. Kasi mag-rise pa siya. So ilalagay ko na. Yung ating oven. Oh, kailangan ko i-adjust yung ating oven. Yeah. Dahil po ay kasama itong cupcakes natin, ilalagay din natin.
I-check lang palagi po para hindi masunog dahil magkapatong. Timer. 30 minutes. So, 30 minutes ang ating hintayin bago maluto yung ating banana bread at saka cupcake. So, hintay lang ito po natin. Ayan po, narinig na natin yung ating oven, tapos na siya. Ganito po yon yung ating cupcakes. Naluto siya ng at least 20 minutes. Kasi maliit lang po siya ng lagyanan, naluluto siya kaagad. Pero yung banana bread natin, isakto talaga ng mga 30 minutes to 25 minutes. Depende po yun sa sa oven nyo. Kasi sinit ko siya ng 350 degrees. Tapos, nisinit ko siya ng 30 minutes, which is, wala pang 30 minutes na luto na yung, yung banana bread natin. Tsaka yung itong ating, nauna tong cupcakes ng 20 minutes. So, sandali lang po, check natin. Malalaman natin itong luto na yung ating banana bread. Pag gamitan ng chopstick, pag nagwala ng di na po, luto na po siya. Perfect. So, hanguin natin. Talagay lang ako ng ating patungan kasi mas mainit kasi po. Mainit yung ating banana bread. Ang ganda po ang kalabasan dahil ayan po siya. Okay? Ngayon, kunin natin yung isa. Sa 25 to 30 minutes ang banana bread. Itong cupcakes 20 minutes. Ganyan po. Ito na siya. So, ang ginagawa ko, lagyan ko ng, nasa inyo po yun, nung lagyan nyo ng, habang mainit pa, yung margarine spread. Kahit anong ilalagay nyo dyan, para mas masarap. Pati itong ating cupcakes. So, ito po yung aking munting nakalaman sa pagbi-bake. Sana nagustuhan nyo po. At gusto kong ipakita sa inyo kung gaano din kaganda ng ating cupcakes. Siya, tama lang siyang luto. Malalaman mo po din siya maluto na yung mga cupcakes natin dahil nagbubuka na siya at nagbabrown. Ngayon, gagamitan nyo siya ng either chopstick or tinidor. Pag itusok nyo kung hindi na siya kasama dun sa tinidor na mag-i-stick o sa ginamit yung chopstick, ibig sabihin nyo luto na po. So everyone, thank you for watching and don't forget to subscribe. Ninong Joy Bisaya at sana nag-enjoy po kayo at tingnan natin muna, diba? Yan, perfect po siya pagka-brown. Hindi sunog yung ilalim. Itong bread, hindi ko pa pwedeng hiwain kasi mainit pa eh. Yan, moist po siya. Kasi, nasa inyo po rin po kung anong isasahog nyo. Pwede rin siyang plain or pwede din siya ng nuts. Kahit anong nuts. Perfect. Diyan ko lang ilagay. Kainin ko yan bukas. Kasi gabi na dito. Yung aking time
mag siguro pwede ko nang ilipat itong ating bread. Yan po. Perfect yung pagka-brown. Yan. Umuusok-usok pa siya sa init. So, ayan po. Kita nyo, ang ganda. Ang tawag sa mga ni liki. Mayroon siyang ano. So, maganda siya. Maganda siya pagkaluto. Tingnan natin, pwede natin luwain. Ng ating ano. Tingnan muna natin. Tingnan natin muna dyan. Ayan po yung ating bread. Sarap. Moist na moist. At mainit pa siya. Yan po. So everyone, thank you for watching again and see you my next video. At sana magustuhan niyo po itong aking munting kaalaman. So everyone, this is not cooking channel, but I wanna show you and share with you my little cooking skill, ika nga. So bye bye po. Salamat.